akong video ngayon. Mag-unboxing tayo guys, mag-unboxing tayo. Ang i-unbox natin ay ito. Charan! Ayan guys. Ito siya, i-unbox natin siya guys. Ito pala yung ano, yung, naalala nyo yung one time na last time na nag-LS ako, yung sinabi kong may binili akong ano, mic na ano, yung mic na binili ko na maliit na parang pwede siyang headset. Yung pinakita ko last time, basta yun na yun, hindi ko na maalala. Yun nga, binalik ko siya kasi parang mahina siya, tapos ayoko yung ano niya, yung kung hindi mo ilagay dito, hindi siya gumagana, gano'n. Kung ilagay mo lang dito, useless din, kaya yun. Kaya binalik ko siya kanina, at ito, pumili na lang ako ng ano, ng iba. Kaya ito, binili ko siya, Hyundai headset, sabi niya, Hyundai True Wireless, sabi niya. Ayan, i-unbox natin siya guys. At ito siya, may warranty siya na 1 year, sabi dito. 1 year warranty, ayan. Kita nyo ba guys? Ano siya? Oh, too bad. Blurry siya. Sorry naman. Yan, basta 1 year warranty, ayun oh. Bakit blurred? Basta yun na yun, 1 year warranty yun. I-unbox natin siya guys. Maganda kaya siya, hindi ko alam. Ngayon lang ako bumili ng ganito. Hindi ako mahilig masyado sa mga gadgets or mga anik-anik na ano dyan. Kailangan kaya itong itago or hindi na. Hindi naman na siguro ano. Yan guys. Sabi Hyundai True Wireless Headphone, tapos Bluetooth 5.0. Hi-Fi sound. Hi-Fi sound daw. Hindi pa ginawang Wi-Fi sound. Char. Yan nga. Ano bang meron dito? Basahin muna natin guys. Ito. Hyundai product specs. Bluetooth version B 5.0 plus EDR. Ano yung means ng EDR guys? Hindi ko alam. Tapos RAM. Ano naman yung RAM? 33 feet 10 meters. Siguro yun. Ewan ko. Tapos yung battery of earbuds niya is 50 mAh at 50 mAh. So, 100 mAh, diba? Kasi sabi niya dito, 50 mAh plus 50. Ano yun? Hindi talaga ako masyado sa mga ganito. Hindi ako masyadong familiar sa mga ganito. Ewan ko ba, hindi ko alam yung meaning nila ganon. Kasi hindi ako mahilig sa mga ganito. Tapos, battery of bay, sabi niya is 300 daw, yun. Talking time. May talking time pa. Ano yung talking time? Yung kung ilang oras ka makipag-usap, tapos kung yun, parang malulobat na siya, ganon siguro. Ewan ko, basta yun na yun ha. And then, music time about 4 to 5 hours daw. So, kung magpapamusic ka, abutin daw siguro siya ng 4 to 5 hours. Ganon. Speaker size 8 millimeters. Ewan ko, mm eh. Diba? Ano yung message lang? Tapos, impedance. Anong impedance? Impedance. Basta yun na yun. Tapos, sensitivity, 110 dB plus 3 dB. Ewan ko yun. Whatever. Tapos, frequency response is 20 by 20,000 Hz. Yun na yun. Charging time about 1 to 5 hours. So, i-charge ko kaya siya muna? Or, gagamitin ko muna? Hindi ko alam. Let's see mamaya. Charging input criteria, DC 5B. Micro USB. Ayun. Accessory, silicone ear cup. M is on the earphone. Anong M? Micro USB charging cable. Tapos, user manual. Yun. Yun ang accessories niya sa loob. So, i-open na natin siya. I-open na natin siya. Tadaan! Ganito siya guys. Oh. Ganito yung tsura niya. Hindi ako mahilig sa ganito guys. Alam niyo yung gamit ko? Yung tig-20 lang na ano. $20 lang na headset. Yun lang. First time kong gumamit nito. Oh, ito na siya. O, diba? Ang cute niya. Ang cute niya guys. Maliit lang siya. Sana hindi ko siya mawala. Kasi baka mahulog sa tainga ko. Wala na. Diba? Check muna natin kung anong mga nandito. May foam pa siya. Diba? Bongacious. Box. Karton. Ano? Basta yun. Ito na siya. May extra siyang ano. May extra siyang 2 pair na silicone. Ayan. And yung charger niya. Oh, charger. And manual. Okay, let's read the manual guys. Manual is nasaan ako guys? Nasa LS. LS ni Master Chowix. Tingnan nyo naman. Ay! Magulo. O diba? Ang ganda ng ano ko. Ang ganda ng DIY. Ang ganda ng hawakan ng phone ko. How to pair earpiece. Single ear connection. Press and hold the multifunction button of 3 seconds. Bluetooth headset power on. The red and blue LED lights flash alternately. Turn on the phone's Bluetooth and find the Bluetooth headset name. Click connect to pair and enter 0000 password is required. May password siya. Sana alam kong gamitin guys. Voice prompt pairing successful or ringtone reminder. Double ear connection. Booting operation on the left and right earphones have been matched with each other at the factory. When the earpieces are
out of the charging case, the headset is automatically paired within 5 seconds. The phone searches for a paired connection. If the two earpieces are not in connection condition with each other, then manual pairing operation. Just put the separated earphones in the warehouse and turn on the red light and then leave the warehouse. Leave the warehouse. The earphone will be automatically paired. Please make sure to delete the name of the connected Bluetooth headset. What? Parang complicated. Ito yung mga ayaw ko yung mga bumibili ng mga ganito kasi masyadong komplikado eh. Ayoko yung mga ganitong komplikado. Ayun, yun nga. Hindi ko nabasahin lahat guys kasi it takes a lot of time talaga. Wala talaga akong pasensya guys talaga. Promise. Ito siya yung mga ano niya. Yung mga... Ayan. Kita nyo ba? Yan. Basta yun na yun. Ayoko na masyadong komplikado guys. Masyadong komplikado itong mga ganito kaya hindi ako masyadong bumibili ng mga ganito. Yun nga, and eto na siya, i-open natin siya. Oh, ala, delikado to, baka mawala ako. Ang liit-liit oh. Pwede na ako magpag-usap ng ano. Ala, feeling ko mawala ako siya guys, kasi ang liit-liit. Hindi naman siguro. Malinis ba yung atala ko? Ayan nga, eto, ganito siya kaliit guys, oh. Mas maliit pa siya sa ano, eto. Ito, maliit lang siya. Sana hindi ko siya mawala. Ito, right siya. May ano siya dyan, right. Ito na, may headset na tayo at hindi ko alam kung i-charge ko muna to or hindi, whatever. Basta, let's try. Pwede na ako magipag-usap kahit naglilinis. Bakit parang ang pangit naman? Ang pangit! Parang masyadong... call me now. Let's talk na. Kahit naglilinis ako, diba? Naririnig ko na yung mga nag-ELS kahit naglilinis ako. O, diba guys? Kinakausap pala ako ni Amo, hindi ko pala naririnig. At yun nga, eto na siya. I-charge ko muna siya guys at yun na yung end natin. Tapos na tayo guys at salamat guys. Salamat sa panonood and ano ngayon eh, gabi na. Inaantay ko lang yung magpipremiere ngayon si Mayora Aloha. Inaantay ko lang 11:12 na. Ang premiere niya is 11:15. Tingnan nyo naman yung eyebags ko. Eyebags is like, mahalin natin ang eyebags natin guys kasi pinagpuyatan natin yan. Yun na nga guys, mag-end na ako. Bye everyone! Salamat sa panonood sa walang kwenta kong unboxing. Bye at I love you all. Bye guys!